Presigad. Muli wala ating pinawatas sa pagpuri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapain Jesus and the all honor at dupi paggalang kapag respeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapain Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salamidin Presigad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Albinar Presigad, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamhal na kailanman ay hindi natin malilimutan, Presigad. Sa kanilang mga pagtuturo magpag-aaral maminamhal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na ministeryong banal gawain ito, Presigad. Dito po nagbago ang ating buhay maminamhal, nilutas sa ating mga bibigat na problema at pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman at sa mga oras doon maminamhal, tayo pinagpapala ng ating pinakamamalapis, Presigad. At nagpapabot din po maminamhal tayong magandang hapon na po through the whole family of the children, Presigad. At maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig, ating mga beloved na pastoral workers, siyempre sa pangangasiwa po ng beloved Ordin Virtue Kuya Bubunyer, at katuwang ang kanyang mahal na anak, ni beloved Sister Divine Year, Presigad. Maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, Presigad, magandang hapon na po sa ating pinakamahal. Maging sa lahat, Presigad, ng ating mga kapatiran na datihan man baguhan, Presigad, at sa lahat po ng ginagamit sa ating banal na ubasan ng ating malapay Jesus, sa lahat po maminamhal ng beloved choir, Presigad, at maging sa lahat maminamhal ng naaabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa ating pinakamal. Maging sa lahat, Presigad, na nanonood po ng ating live webcast, Presigad, sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Presigad, na nakapanood po ng ating banagawain po ng ating malabayin sa Presigad, especially sa mga baguhan po, maminamhal. Magandang oras po dyan sa inyo. Muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayin sa Presigad. Narito tayo muli sa pagsagawa ng ating pananambahan, ating Presigad, muling pagpupuri sa ating pinakamamalapayin Jesus, na tayo aawit ng mga masayang awitin at tayo aawit ng mga malumalay na awitin, Presigad. Sa bagay na yan, ay anip ating pong inimbitahan ang pinakamalabis sa presensya ng ating pinakamalabis Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa atin sa pananampalataya, Presigad. At narindi pong maminamhal sa pagpatuloy bagwain, masaksin niyo rin po, Presigad, mga pinagpalang mga maghahayag ng kanilang mga buhay na patutuo, Presigad, kung paano po kumilos ang ating pinakamalabis sa kanilang buhay, maminamhal, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sila sa malubhang mga karamdaman, dilutas ang bigat ng problema. Sa mga oras to, sila pinagpapala na sa portion po ng pagpapatuto. Diyan nyo po yan maririnig. Yung Presigad, sa pagpatuloy gawain maminamhal, narendi po maminamhal ang muling pag-aawitan po ng ating mga beloved Finest Choir, Presigad, na muli nating dadamahin, Presigad, imbitahan ang pinakamabis at balang presensya ng ating pinakamamalapayin. Presigad, sa pagpatuloy gawain maminamhal, masaksyon rin po, Presigad, ang pagpaliwanag po, maminamhal, ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalupon ng ating kasambahagit handog, Presigad, yung ating pagbigay maminamhal kasambahagit handog na lahat ng mga Kristiyano dito sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa Kanya, Presigad, sa ating mga pagkakaloob ng ating kasambahagit handog, Presigad. At dito din tayo pinagpapala ng ating malapay Jesus ng triple blessing, lalo tigit ng pagpapalang spiritual, Presigad. At sa pagpatuloy mong gawain maminamhal, ang huli maminamhal, nariyan po ang pangangaral ng salita, Presigad, na diyan po maminamhal, sabi nga yung abang lingkod, kung tayo literally na tayo kumakain ng mga pagkain, maminamhal, na nakapagpapabusog ng ating physical ng pangangatawan at nakapagpapalakas sa kinakailangan din po, Presigad, yung ating maminamhal, spiritual na aspect o maminamhal, tayo rin po ay kumain ng salita ng Diyos. Ang pagkain ng salita ng Diyos, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, maminamhal, na nandun, maminamhal, Presigad, sa bawat oras, sa bawat minuto, ay nandiyan maminamhal ang laging ang paggabay patnubay ng ating pinakamamalapay Jesus, Presigad. At tayo magpasalamat sa ating malapay Jesus dahil sa ating kinalalagyan, dariyan at tayo malayang maminamhal, na wala pong gumagambala, lagi tayong pinoproteksyonan, ginagabayan, kinakahabagan ng ating pinakamalapay Jesus, Presigad. At sabi pa ng ating pinakamalapay Jesus, na wag natin ating sabi nga ating pagkakatipo na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung kinumamalas
na malapit ng araw, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay si Brisket sa bagay na yan, maminamahal. Kinakailan ng mga Kristiyanong maminamahal tuwing araw ng banal na gawain ay wag na wag natin talagang pabayaan ating pagkakatipon. Brisket, na sabi nga ng ating malapay na wag talaga nating pabayaan, maminamahal. Ibig sabihin, nangingiusap ang ating malapay sa ating bawat isa sa ating Brisket na siya maminamahal mismo ang nakikipag-usap sa atin na wag nating pabayaan. Brisket, na maminamahal, bagamat may mga kanya-kanya tayong mga trabaho, maminamahal, kailangan din po maminamahal ng ating pamilya. Brisket, ngunit kung ating sinunod ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, sabi nga maminamahal, siya ang may hakda at may hawak ng lahat. Maminamahal, Brisket, kaya wala kang alalahanin. Maminamahal, pag kayo mabsin, Brisket, na rin maminamahal na bagamat sabi nga ng ibang mga kapatiran sa kanilang mga buhay yung totoo, maminamahal, bagamat nagagalit ang kanilang boss, maminamahal, dahil sa tuwing araw ng Wednesday ay wala po sila mampresyan. Ay nandoon, maminamahal talagang gumawa ng kaparaan ng ating pinakamamalapay Jesus, at sa mga sumunod na banal na gawain, sila'y pinayagan na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Brisket, walang hadlang. Brisket, nandoon, maminamahal, sabi nga, subukan natin yung 100% nating pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus, at totoo, walang imposible sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Brisket, kaya sa oras maminamahal, habang hinihintay pa po natin ating mabilabod kapatiran, nariyan patungo sa gawain, Brisket, kung paano tayo pinag-ingatan ng ating malapay Jesus na tayo nakarating sa kanyang banal na gawain, tayo na po yung magkaisa na mga puri at manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus, Brisket, upang ang gabay at patnubay at pag-iingat, lalo lang sa mga kapatiran po natin na magagaling pa ng malalayang lugar, sila rin po ipag-ingatan at paratingin ang lahati sa banal na gawain ng ating malapay Jesus. Kaya sa oras no, hiniling ko na po sa lahat ng mga narito na tayo magkaisa manalangin, maminamahal, at tayo magtaas ng ating dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating malapay Jesus, at madalangin tayo ng time. Malalangin tayo, hallelujah. Nagkila pagpala po ng Ama Diyos, at po sa lahat kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating ng mga kapatiran nila, pinag-angatan mo sila sa kanilang paglalakbay. Maring salamat po malapay Jesus, narito kami ngayon sa mga oras to. Kami po ay nagkakaisa, nagkatibon-tibon sa balarapanan na nagpapakumbaba kami ng gabag, kapatron sa pagkukulang, pagkakamali. Sa mo kami na nga sumuhan po, isa na nagulang nagkasala, patawarin mo kami malapay, sugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan dinadalayan po namin sa pagkalatang panalangin po namin kagalang-galang balins tapasur Willie Salmida, malapay Jesus, langis mo po ang bayog ng balgawin sa simulayin sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madyo Paul, solemn song, nariyan ay buso po yung pinakamatamis sa malapasin sa aming kaligitnaan dahil ito kalakas sa paglilingkod sa iyo. Nariyan din po lang isa mo rin po malapit sa mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na po mabigay ng kanilang ipapahayag ng mga buhay na panto sa bawat ikatatag, lalo na ng mga pananampalataya ng aming mga baguhan na nanonood ng ngayong live webcast. Sila rin po yung makumberte. Nariyan din po sila dumuroon kung mayroon po mga banal gawain malapit po sa kanila, at sila dumuroon at makapiling makasama po sila sa paglilingkod. Lang isa mo rin po malapit Jesus, ang mga pinagpalang mga awit sa ating mga beloved Finest Choir na rin po malapay Jesus, kung bigay ng kanilang mga papuring awit na iaalay sa oras na yan, sa muling aming pagdamahan yung malapay sa mga presensya, malapay Jesus. Lang isang rin po malapay Jesus, ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay, ang pagkakalob ng kasumbagit handog, pagbigay ng mensahe ng kanila, kayo pong mabigay malapay sa mga talata na kanilang ipapaliwanag, upang malapayin supang sa lahat ng mga kapatiran na rin na hindi pa po nagkasunod sa bagay na ito, sila rin po mahipong kanilang puso at masunod ang pagkakalob ng kasumbagit handog na ipinangango po malapayin Jesus ang pagpapalang triple blessing, lalo ng pagpapalang spiritual na rin. Lang isa rin po ang huling yung tumbal gawain, ang pangangaral ba ng salita, kung bigay ng misay ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Samahan mo kami malapay sa simulay ng banal gawain hanggang sa matapos, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo hati sa gawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng midweek service sa mga oras to. Sila'y pag-ingatan po, lalo ng mga kapatiran po namin na naglalakbay patungo sa gawain, manggagaling pa ng malalayang lugar. Pakaingatan po sila malapay Jesus sa kanilang paglalakbay para tingin ng walhati, at sama-sampang sinasaway lahat ng origaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin ng may kagalang-galang balins na pasur Willie Salamida Abanyo
Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin mahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamalapay sa praise God. Hallelujah. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing where our heart begin to worship. We'll be blessed because we'll be blessed because we came. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing where our heart begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Lord, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya
Sama ko ngayon sumiibig, puso ko'y masaya. Sama ko ngayon sumiibig, kay napangmasdan ang kanyang tanahin. Ang isang pinupuri na rin ko'y masaya. Sama ko ngayon tanging sa Diyos, umiibig sinadhali ang puso ko'y masaya. Sama ko ngayon Diyos umiibig, puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayon Diyos umiibig, kay ng pangmasdan ang kanyang tanahin. Ang isa pinupuri dahil ko'y masaya. Sama ko ngayong tanging sa Diyos, umiibig ang puso ko'y masaya. Sama ko ngayon Diyos umiibig, puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayon Diyos umiibig, kay napagtan ang kanyang tanahin. Ang isang pinapurin na rin ko'y masaya. Sama ko ngayong tanging sa Diyos, umiibig ang pag-ibig na nagbubuhat sa Diyos. At sa pusong natin ay nagbubulong, dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manari. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya. Sama ko ngayon Diyos umiibig, puso ko'y masaya. Sama ko ngayon Diyos umiibig, kay ng pangmasdan ang kanyang tanahin. Ang isang pinupuri na rin ko'y masaya. Sama ko ngayong tanging sa Diyos, umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang pumana, upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya. Sama ko ngayon Diyos umiibig, puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayon Diyos umiibig, kay ng pangmasdan ang kanyang tanahin. Ang isang pinupuri na rin ko'y masaya. Sama ko ngayong tanging sa Diyos, umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang pumana, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya. Sama ko ngayon Diyos umiibig, puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayon Diyos umiibig, kay napangmasdan ang kanyang tanahin. Ang isang pinupuri na rin ko'y masaya. Sama ko ngayong tanging sa Diyos, umiibig. Ang puso ko'y masaya.
Sama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangmasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri dahil huwag ko'y masaya. Sama ko ngayon, nang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalabig at tayo ay nahalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang bumana, upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya, sama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, sama ko kayo, Diyos umiibig. Huwag kayo na pangmasta ng kanyang tanaw. Ang isang pinupuri natin, huwag ko'y masaya. Sama ko kayo, nang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Huwag kayo ng pagmasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, huwag ko'y masaya. Sama ko kayo, nang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, tabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, lungko'y papalitan, tindang galang. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, tabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, lungko'y papalitan, tindang galang. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilakak mo kay Kristo, paanan kay Jesus alaga. Ibigay ang lahat. Kay Jesus alaga, naming kong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus alaga, lungko'y papalitan, hindang galang. Di niyan sinabi, laging may araw. Kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Magsubok para hirap ay magbanta, kay Jesus alaga. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, naming kong pangarap, pusong wasahan.
ibigay ang lahat. Jesus, ilaga, ako'y papalitan, idanggalan. Isipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiyan. Sala ko kay Kristo'y pinagkasan. Sa Diyos karapatan paglaan. Huwi pinanagtagka ako muli. Jesus sa akin tumumos. Huwi pinanagtagka ako muli. Hiyuhiyan ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagkukulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhay ka nga sa Diyos. Kristo ay tinawag siya. Huwi pinanagtagka ako muli. Jesus sa akin lumubog. Huwi pinanagtagka ako muli. Huwi ka pa rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhay ka nga sa Diyos. Kristo ay nananalig siya. Huwi pinanagtagka ako muli. Jesus sa akin tumumos. Huwi pinanagtagka ako muli. Iyo'y tatarin ako ng Diyos. Ang munting hilaw ko upang liliwanagin, Lord, hallelujah. Upang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting hilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundo pahiling. Tatapan ko ba o hindi, pangliliwanagin, Lord, hallelujah. Pangliliwanagin, pangliliwanagin, tatapan ko ba o hindi, pangliliwanagin sa gitna ng mundo pahiling. Ang munting ilaw ko pangliliwanagin, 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 ang munting ilaw ko pangliliwanagin sa gitna ng mundong pahiling. Tatapan ko ba o hindi, pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin,
upang hiliwanagin sa gitna ng mundong madilim ang munting ilaw ko upang hiliwanagin, panghiliwanagin, upang hiliwanagin, ang munting ilaw ko upang hiliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Ang pangako niya, panghawakan ang pangako. Ang lahat bibigay sa iyo, walang imposible. O Jesus, walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako, Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di Kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di Kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Isunod ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nakahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus nang manatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nakahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang manatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nakahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang manatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam
tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay pa sa atin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at tanging nasa isip gabing araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya. At tanging kahit tabis ng presensya, di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapa, tanda mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Manatago, tanging ikaw lamang ang Diyos. Kahit iyong tinanggap ano ang nagdarampang kapayapaan, ay nasa iyo. Nagtatakbo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Manatago, tanging lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihingin
sa Kanya wala na pagkat siya ang namatay upang ikaw ay pabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag pong halilimutan, sa Jesus lang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, that's the prophets said who would be. Hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one's over the sea. Oh, right here in Spain, that Spirit, it's a movie. Right here in Spain, that's the province and it would be. Hallelujah. Right here in Spain, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one's over the sea. Deep down in my heart, that Spirit is a moving. Deep down in my heart, that's the province and it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the waters over the sea. I do surely know that I've been born again. I surely know Jesus is sweeter. But some things that I do not know, some things that I think, but this one thing I'm sure to know, that I've been born again. I surely to know that I've been born again. I surely to know that Jesus lives within. There's some things that I do not know, there's some things that I play, but this one thing I'm sure to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful night. Say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful day. Teach us how to say thank you so much, there's Jesus. For the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night. Say thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful night. Say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way, it teaches how to say thank you. There's Jesus. What the sun's so bright, the sky is so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night. To say thank you so much, there's Jesus. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through the Lord Jesus Christ, because the love of God
Share in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Oh, search be all God and no one. Right be at home, my home, and see if there be some weekend we send me. It's been the way all along, it's been the way all along, it's been the way everlasting. Oh, search and be all God and oh my, right back on my home, and see if there is some way and ways and be. Let's be in the way home, let's be in the way home, let's be in the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Awitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Panglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sang magandang hinabukasan, buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang
problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa na dito ang lahat ng bahalangan sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa na dito ang lahat ng bahalangan sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kwain, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kwain, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kaklang sa aking puso, may kaklang sa aking puso. Bulan ng gabi si Kristo, may kaklang sa aking puso. May kaklang sa aking puso, may kaklang sa aking puso. Bulan ng gabi si Kristo, may kaklang sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart.
Since you set me free, I have to believe that in my heart may kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Walang takbit si Kristo, may kakalang sa aking puso. Ang aking puso'y may kalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan ng kawin sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahit sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan ng kawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya kahit sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kawinan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahit sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kawinan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa'y din ng babago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y din ng babago, walang magpakailan pa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y di nang babago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nang babago, walang magpakailan pa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sa'y tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din imong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang
nagpupuri. Ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalakan, purin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purin siya. Si Jesus Krida. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos, kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos, kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa, kung nais bigalak magtapat ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad huwag gumuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihing, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag gumuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihing, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awitan siyang narin, kawal ng katuruhanan siyang nanan. Sa larangan at tikman, walang matay pag-ibig, ngayon mag-isama. Lakad-lakad huwag gumuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihing, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng lalakihan siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uukol sa iglesia. Ang mga kababae siyang pangalawa, tayo'y makisama. Lakad-lakad wag gumuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, who is the coming King? For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, who is the coming? For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we all should be redeemed. In the name of Jesus, our demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell he who can stand before. In the mighty name of Jesus, we all shall be redeemed.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, this victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me glory, glory. Hallelujah, His song, and I'm free. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song, and I'm free. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. The Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. He's not by mind, nor by power, and by the Spirit send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by the Spirit send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my Spirit send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my Spirit send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my Spirit send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my Spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on,
But Jesus set me free, glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. It taught me how to praise Him. It taught me how to sing a song. It taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus, the Messiah, but no serving, following Him, hallelujah. Living a life, but no life, but no. I don't see Jesus came in, hallelujah. And nothing but satisfied Jesus feeling. He makes my heart be healthy. Walking and save the sweet hearted world. Living for Jesus like Him. Living for Jesus, that is life, but no serving, following Him, hallelujah. Living our life, but no life, but no. I don't see Jesus came in, hallelujah. And nothing just satisfies Jesus feeling. He makes my heart be healthy. Walking and save the sweet hearted world. Living for Jesus my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the troubles on thy faith. Let that move out, it will move in. Let the song bring on, let the joy begin. For without you now, it's sure to read by the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will give us the rejoicing as the power on thy way. Let that move on, let it be moving. Let the song bring on, let it joy. For without you now, it's sure to read by the faith, wait today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's that Holy Ghost abide and keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost abide and keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, pumping sand, pumping sand, pumping. It's all over me, oh, pumping sand. Jesus, pumping sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's one be my soul. Sing and shout, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. Something pumping, pumping, pumping. It's one be my soul. Sing and shout, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. Something pumping, pumping, pumping. It's pumping, pumping, pumping my soul. Singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. Something pumping, pumping, pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and me, bless His holy name.
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. Here, praise God. Sa mga oras sa minmahal, tayo patuloy sa nang bungawain, praise God. At ito dadako na sa ating lumanay na witing, praise God. At ito dadalhin po ang ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved Alvin. Habang siya naghahanda mga minmahal, tayo muling panalangin sa ating pinakamamalapis, praise God. Dakila pagpala pag Ama, Diyos at ang pagpasalat sa Panginoon pa Jesus. Narito kami sa mga oras to, hallelujah, sa iyong pag-awitan ng malumanay na witing. Minsan pa, sa lahat ng mga kapatiran na huli, malapit sa kanyang pagdating, malapit Jesus. Kahabagan mo kami, malapit Jesus. Patawarin mo kami, malapit Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo ng magos sa kurso ng Calvary. Minsan pa, dinadalhin po sa pangkalat ng panalayin po ng kagalang-galang balista pa sa Willis Almeida. Sa lahat po namin papuring awit niya, alay sa iyo, ito, malapit Jesus, bilang daluyan, matamis sa malapit sa aming kaligitnaan. Sama mo kami sa iyong pagpupuri at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa bilgawain. Ganito mo sa mga kapatiran pa na rin yan. Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa na patungo sa bilgawain sa mga oras to. Pakaingatan mo po sila, malapit Jesus, para tingin mo lahat, sama-sama po sinasaway lahat ang urigawan na kaaway, hadlang sa pagdama namin tamit sa walang presensya at hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalan ng panalangin naming kagalang-galang Banista Pastor Willis Almeida Abanyo, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, binibig ko pagkakataon sa ating beloved elder ni beloved Alvin Reyes, praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamanap na Jesus Galvis po. Ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At patuloy po tayo mga minamahal, magpuri po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka. Tataas kita, aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka. Itataas kita, ikaw Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus,
kapayapaan, aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aming pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ayoko nang mawali pa, O Jesus, sa iyong presensya, pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya, pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus.
ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus, ngayon at kailanman. Mula nang ika'y maglingkuran, mga pangarap ko'y dinaligdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, at ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko
panahon, gamitin mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y dinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan, at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan, at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Dakila ang pag-ibig mo, trono ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako. Pagkat ikaw ang dahilan
kaya't naglilingkod sa'yo. At sa langit na tahanan, bigat ng krus yung pinasan, dakila ang pag-ibig mo. Truno ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw Jesus pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo. Truno ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw Jesus pasalamatan. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka naghulang sa aking kalungkutan. Ikaw ang karamay, kabutihan mo sa'kin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka naghulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan.
At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam ako ay tulungan, na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Minsan ay dumarating ang mga
pagsubok sa buhay ko na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilitibay si Jesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsa'y kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilitibay si Jesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilitibay si Jesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita.
Panginoon. Bakit minsa'y ay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dinitibay si Jose Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin.
Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Hallelujah. Pupurihin ka, O Lord, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig,
ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digdig ang aming inig, isisigaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, ikaw nga at kay ganda ng iyong mga mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umiibig. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan.
doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. To glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How well of the name. How well of the name. How well of the name of my Lord. How well of the name. How well of the name. How well of the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my God. Jesus is the name. There is Jesus is the name. Jesus is the name of my God. Oh, there we spark. Wonder working part in the blood of the Lamb. There we spark, wonder working part in the precious blood of the Lamb. Oh, there we spark, wonder working part in the blood of the Lamb. Oh, there we spark, wonder working part in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Yes, amen. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Amen. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting. Hallelujah.
I feel the spirit shouting, and that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit dancing. I feel the spirit dancing, and that's alright. I feel the spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, we rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, everybody. Say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bubbling in my soul and singing God. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord po ay napadaktak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po rin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Natapos natin awitan ng papuri, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng po ng awiting Joyful at Solemn Song. Narito po tayo mga minamahal sa pangalawang yugto. Mga minamahal na ating pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa pamamagitan po ng buhay na patutunay. Hayag po ng ating minamahal na kapatid na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po ang lahat mga minamahal, nalaya mo na akong buhay bati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang. Lagi nating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. We will also remember them and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, sa lahat nila mahal sa buhay. Magandang hapon po sa ating mga minamahal. Ating mga beloved pastoral workers po, sa mga siwat ang ating minamahal na magulang po natin.
sa mahal na Panginoon, nagpapagal po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito. Sa ating mga beloved elders, nakasama po natin sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ganun din po sa ating mga baguang bisita po. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa ating mga live webcast po sa Facebook at sa YouTube. Mga minamahal, magandang hapon po, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, alalahanin daw natin ang kanyang kababalagang gawa, mga minamahal, upang tayo po mga tumibay, mga minamahal. Sabi po ng awit 11:4 po, mga minamahal. Kaya inuutosan po tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na ating alalahanin ang kanyang kababalagang gawa, mga minamahal. At hindi lang po yan, mga minamahal, alang-alang po sa pag-ibig ng mahal na Panginoon sa buong mundo. Atin daw, mga minamahal, ihayag ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, mga minamahal, ang kanyang kaluwatian sa lahat ng bansa, mga minamahal, ang kagilalas niyang gawa sa lahat ng bayan. Inuutusan po tayo, mga minamahal, upang ang lahat ng tao, mga minamahal, sa buong bansa na sinabi, binili ng mahal na Panginoon upang makilala nila ang Diyos na buhay, ang Diyos ng pag-ibig, mga minamahal, na hindi nagtatangi ng tao, na nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Mga karamdaman na tinanggihan na po ng mga doktor, mga minamahal. Mamamatay na kayo, lumapit kayo sa gawain ito, makikita niyo po ang dakilang pag-ibig na mahal na Panginoon, kanyang makapangyarihang gawa, mga minamahal, at kayo po ipagagalingin, mga minamahal. Mga problema, lulutasin po, mga minamahal, anong sulurin niyo sa buhay, mga minamahal, ibigay niyo sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito. Nasa kabagan kayo sa panganib, tumawag kayo sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Walang ibang Diyos na aming sinasamba dito, ang mahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Siya po yung sinasamba namin sa Espiritu at katotohanan, hindi sa pamamagitan po ng gawa ng kamay ng tao. Kung sasambahin niyo po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa Espiritu at katotohanan, kikilos nga ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kailangan po natin ihayag ito, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, narito po, mga minamahal, ang ating mga kapatid, mga minamahal na magpapatuto ng kaluwatian ng mahal na Panginoon, kagilagilalas niyang gawa. Mga minamahal, dito po sa amin, mga minamahal, sa mga bisita, sa mga webcast viewers po. Sa radio program, kami po yung nagsigaling, mga minamahal. Sa TV program, mga minamahal, kami po yung nagsisigaling. Kaya sa mga yung mga gadget nyo po, mga minamahal, kasama niyong mahal na Panginoon, kasama natin lahat, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, sambahin po natin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Ang pangako ng mahal na Panginoon sa lahat ng tao na subaybay sa katotohanan sa pamamagitan ng gawang ito, mga minamahal. Talaga po makikita niyo po ang pag-ibig, ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon na mararanasan po ninyong lahat, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal. Kaya narito po ang ating mga kapatid na pinagpala po, mga minamahal, ng kapapayag ng kaluwatian ng tumawag sa atin, mga minamahal. Ang una po magbabahagi, ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag, at ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez, mga minamahal. At huli po, mga minamahal, ating beloved sister Norma Binluan po. Paalala lang po, mga minamahal, dahil nasa midweek service po tayo, mga minamahal, mag-maximum po tayo ng 7 minutes po, mga minamahal. Direct to the point lang po, mga minamahal, sapagkat kulang po ang ating oras, mga minamahal. Kaya tinatawagan ko na po ang ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved brother Sander po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tawag sa ating pinakamamahal na pinangsilamang. Hallelujah. Praise the Lord po. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, na ating inalala ang kanilang turo at aral po, mga minamahal. Ganoon po sa kanilang beloved children po, sa lahat po ng nanonood ng live webcast, sa lahat po ng elder, ganoon din po sa iyo po, mga minamahal na kapatiran na nandito po.
sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bob Winner, ganyan din po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, God is good all the time. All the time, God is good mga minamahal. Sapagkat ngayong araw na naman mga minamahal, tayo'y pinagsama-sama na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Bagaman, saganang sa ating sarili mga minamahal, tayo isang, hallelujah, saganang sa aking sarili mga minamahal, ako isang makasalanan mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Mga minamahal, talagang nung ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal, aking maalala noon mga minamahal, nung ako'y magka-college mga minamahal, ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nadaanan ko ang banal na gawain sa TV program mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ayan ay nung una hindi ko na pinapansin mga minamahal. Ngunit nung katagalan mga minamahal, ako'y mga minamahal, sinubukan kong manood mga minamahal sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan ay mga minamahal, hinahanap-hanap ko na sa araw-araw mga minamahal na panoorin. Hanggang sa mga minamahal, talagang kahabagan ng mahal na Panginoong mga minamahal, talagang sa unat dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wilda Estrada Almeida mga minamahal. Ang banal na gawain mga minamahal ay hinanap ko, nakita ko nahanap ko sa banal, sa dyan po mga minamahal, sa Lukban mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, una kong dalo mga minamahal, talagang ako'y nagpabautis mga minamahal, ako'y galak na galak mga minamahal na tanggapin ang ating pinakamamahal na mga minamahal. Ngunit gawa ng kabataan noon mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal, ako'y napahiwalay. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-college, pumasok sa school. Hanggang sa mga minamahal, nandyan ako'y napabarkada mga minamahal, mga minamahal, natutong gumamit ng marijuana halos araw-araw. Paggamit ng marijuana yan mga minamahal, hindi kami pumapasok kami mga minamahal sa school na langusa alak na marijuana mga minamahal, nandyan ang maghanap ng away mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi rin ako nakapag-graduate mga minamahal sa school, gawa ng bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y naganap na ng trabaho mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nagpunta sa Cavite mga minamahal. Sa lugar na yan, akala ko ang bisyo na yan, pag-iinom, paggamit ng marijuana mga minamahal. Ngunit nadagdagan ang aking bisyo na yan mga minamahal. Ako'y nagtitik na ng drugs mga minamahal. Talagang grabe, sobrang gulo ng aking pag-isip mga minamahal. Talagang hallelujah mga minamahal, talagang napakagulo ng isip mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y desire na umuwi dito sa ating lugar mga minamahal, sa Pangasinan. Ang akala kong bisyo na yan mga minamahal ay aking maiiwasan mga minamahal. Ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, yung panahon ni Duterte mga minamahal, talagang yan ay nagkakahulian na mga minamahal. Ang mga kasama ko, yan ay natukhang na mga minamahal, pinaghuli na mga minamahal sa pagdadrugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, kabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, ako ay hindi po natukhang. Hanggang sa mga minamahal, maalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Nung time na yun, ako'y sabog sa drugs mga minamahal, sapagkat mga minamahal, talagang hindi ako pinapatulong ng drugs na yan. Naalala ko ang banal na gawain. Binuksan ko ang YouTube mga minamahal, napanood ko ang banal na gawain. Nung time na yun, ako'y lango sa drugs mga minamahal. Ako'y napaluha mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang nagdesire ang puso ko na ako'y manumbalik mga minamahal. Year 2016 mga minamahal, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon sa unat dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wilda Estrada Almeida mga minamahal. Narito mga minamahal, ako'y sa inyong harapan mga minamahal, lubusang binago ng pinakamamahal na Panginoon ang pagtitik ng drugs na yan mga minamahal. Talagang pag-inom ng alak at pag marijuana siguro mga minamahal, dati sa ganitong araw, sa araw ng aking rest day mga minamahal, umagang-umaga na lang ako'y uminom. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon. Ang bisyo na yan mga minamahal, inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, hanggang dito na lang po ang pinakamatas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
God bless Brother Sander de los Santos sa pinagpalang buhay na patutuo mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag po. Puntan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez po mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. Hindi natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved kagalang-galang na mahal Pastor Valdez Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda, at mabati rin po ako sa lahat ng beloved Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Hesus na talagang grabe pong kagalakan ko po sa araw na po ito dahil po nakadalo po ako ng maaga-aga po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang hinahanap-hanap ko rin po itong dumalo ng maaga po mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamal na Panginoong Hesus. Talagang nandyan din po yung maraming mga pagpapala rin po, mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa buhay ko po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nakilala ko po siya sa ministeryong ito. Mga minamahal, dati po mga minamahal, hindi rin talaga ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved anak po mga minamahal na meron po siyang karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Alam niyo po, tunay po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Mula na siya po nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamal na Panginoon, sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus, talagang tunay na nung ako pinaglingkod po ng totoo, talagang nandyan na ako po yung naglingkod po talaga mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na galing sa kanyang buong katawan, talagang ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Alam niyo mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat po mga minamahal, napakaraming mga himala rin po na pinakita ng mahal na Panginoong Yesus sa buhay ko po dahil mula nung ako pinakakilala po mga minamahal, nung ako po mga minamahal, mula nung 2004 po mga minamahal, nung ako po'y pinakitaan ng grabing himala po mga minamahal, na ako po'y nakunan po mga minamahal, na ako po'y nag-bleeding po mga minamahal na halos 1 linggo po mga minamahal. At talagang, ansan po mga minamahal, hindi po ako umasa sa Dr. Hospital man, mga minamahal. Talagang nandyan na ng palataya po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus. Tunay po mga minamahal, nandyan na nagtiwala lang po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, yung pitos po sa akin, sinapupunan po mga minamahal. Ito po'y bulok na po mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamal na Panginoong Yesus. Talaga nandyan na ng palataya po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus. Alam niyo po yung pitos na yan po. Ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, isa rin po mga minamahal. Ito lamang po mga minamahal nung July po mga minamahal, bago po ako mag-birthday po mga minamahal, grabe po talaga ang himala rin po na ginawa ng mahal na Panginoon sa akin po mga minamahal dahil po ako po mga minamahal ay nagtrangkaso muna po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal, nandyan na 4 na araw po mga minamahal na ako pinatrangkaso. Ang lagdag ko po mga minamahal ay nasa loob po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, no, pang 5 araw po mga minamahal ay talaga nandiyan na nakaramdam na po ako talaga ng kalakasan po mga minamahal, naligo po ako mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nung ako po'y magaling na po mga minamahal, hallelujah. Sa kabagan ng Panginoon, ako po'y pinagaling ng Panginoong Yesus na, alam niyo po, pagkatapos po mga minamahal, ako po ay napilay po mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, itong kaliwang braso ko po mga minamahal, hindi po ito, paghawak ko pong ganito po mga minamahal, hindi ito magtagal po mga minamahal sapagkat pag itinataas ko po ito mga minamahal, ito po'y bumabagsak po ito mga minamahal, para akong na-stroke po mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal. Ito po'y pinahilot ko rin po mga minamahal. 2 beses ko rin po itong pinahilot. Ngunit nandyan pa rin po yun mga minamahal na talagang grabe po mga minamahal. Umiiyak na po ako mga minamahal dahil po alos hindi ko na po ito maigalaw po mga minamahal. Dumating na po yung punto na talaga sabi ko, mahal ng Panginoon, sabi ko, hallelujah.
Time na yan po mga minamahal po ng linggo po mga minamahal. Hindi po ako nakadalo nun mga minamahal dahil nahirapan po ako mga minamahal. Yung aking mahal na manugang po mga minamahal nagdala po ng manggagawa po sa bahay namin po. Ako po'y nilehans po nila mga minamahal. Alam niyo po, himala po ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, kinabukasan po mga minamahal. Ito po'y naitaas ko na po mga minamahal. Naiabot ko na po yung aking kamay po mga minamahal sa ulo ko po mga minamahal. Hindi pa po nagtatapos doon mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po mga minamahal, nandiyan na. Naitataas ko na po mga minamahal, pero nandiyan pa rin yung sakit at kirot po mga minamahal. Ngunit alam niyo pong ginawa ko po mga minamahal. Ako pinag-alay ng ayuno po dito po mga minamahal sa pastoral po mga minamahal. Sabi ko, patawarin mo ako malapay na Jesus. Namimiss ko na rin yung palagi akong nag-aayuno sa pastoral. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal nung umpisa ko po mga minamahal na mag-ayuno po mga minamahal. Bali, Sabado at Linggo po, straight na 2 days po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Sapagkat po mga minamahal, ibinalik na po sa normal po yung aking kamay na napakahirap po kumilos po mga minamahal. Talagang napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus sapagkat alam niyo po mga minamahal, tunay at tunay ang ating Diyos ay buhay po mga minamahal. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa po mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil nandyan po mga minamahal na hindi po kami pinagkukulang ng mahal na Panginoon. Patuloy po kami nandyan yung pagpapala po na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Jesus sa amin. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy po ako ginagamit bilang mangawi sa kanyang banalobasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuwa at ang bilabid. Sister Nida Bakuyag, mga minamahal. Patuloy po kayong makinig na mainam sa mga bisita sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan sa pakikinig ng mga buhay na patutuo na kukuha po ang pananampalataya. Makinig po kayo na mainam mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Sundan po siya ng huli magbabahagi. Ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagparangal ay sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Willie de Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa minister to, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating bargawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating bargawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay.
Andiyan yung Panginoon po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Praise the Lord. na ako'y napabilang sa ministeryo do minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw niyan minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa amin sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalang pangyayari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasihan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mga na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binluan po. Mga minamahal. Siya na po ang huli magbabahagi po mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved virgin and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng maganda hapon na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maipahag ko na naman po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bishop po noon na halos ako po yung nakikibarkada, umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantanon, naka-sleeveless. Alam niyo po nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, tunay po pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Nalis din po ang aking vision na yan, ang aking ang pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan din po ako ng may kabanalan. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil dumating sa punto dahil alam niyo po, napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, dumating sa punto na talagang hinang-hina po ako. Wala po akong makita, wala pong
hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ang makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat ako po tinakbo dyan po sa Bulingit po Hospital, alam niyo po, nang pagdating ko po dyan, ako po talagang in-examine, talagang niraspa po ako. Alam niyo po, nung pakaraspa po sa akin, mayroon pong sumama na bukol na halos napakalaki po. Alam niyo po, yun po ang dahilan na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na ako po in-examine. Kini-check up, lumabas po. Dahil mayroon pa daw pong bukol po. Yun po ang sahi po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris na andyan po na talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung pagkasabi ko po sa aking bilabod, ate, ang sakit ko ba daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Pag ako'y nawala, ayaw ko pong magkawatak ang aking mga anak. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, yung nga po, nung nandun nga po ako sa hospital, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at kay magpahinga ng 2 linggo at kay malik. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, pinasyalan po ako ng aking bilabod ate. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo. Alam niyo po, at sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya, sa kalagayan ko po ito. Sabi ko po, dahil takot na takot po akong gumalaw, nakahiga lang po ako, hinang-hina po ako. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa barangay Lugbamba po ang ating gawain. Alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sa pagsunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalayan po na ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po noon baguhan po ako talagang tiyan, napakahirap po ang aming buhay. Ako lamang po ang naghanap buhay. Ang hanap buhay ko po, nagtitinda lang po ang aking paninda. Kinukuha ko po sa aking bilabod ate. Alam niyo po, ang aming bahay, butas-butas po yan, kawayan po yan, sahig po namin, lupa, talagang napakaliit po. Yung papag lang po ang higaan po namin. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po kahit ako po'y tinatawanan. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ngayon po, dahil po talagang antyan na butas-butas po noon yan, tumutulo. Pero ngayon po, pinalitan na po. Hindi na po kami nababasa, naayos na rin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang sinasagyan po namin papunta sa banal na gawain. Nagpapuri, nagpapasalamat po ako dahil kahapon po, alam niyo po, ang aking anak, siya po'y napilay dahil ito pong aking anak, talagang antyan na nag-aapostory po ito. Ngayon po, mayroon po yatang naapakan na talagang yung paa niya po natiklop po, talagang napilay po. Alam niyo po, pinahilot niya po ito sa yung mga naghilot po doon sa amin. Alam niyo po, nung pinahilot po, dahil po yung langis po na pinanghilot niya po, talagang, alam niyo po, yung mga makasalibutan, yun daw po ay ginawa po na maraming kahoy, maraming kung ano po, na yun po ang pinanghilot niya po. Alam niyo po,
sa buong magdamag po ang aking anak, talagang hindi po yan nakatulog. Talagang namaga po ang kanyang paa. Nung pumunta po ako kahapon, doon lamang po nakahiga. Hindi niya po maapak. Doon lamang po talagang nung nakita ko po, namaga po, namula. Sabi ko po sa kanya, magsisi ka. Sabi ko po, ililihans, kakasaot ko po yung pilay mo para gagaling ka. Sabi ko po, alam niyo po, nung nga po, ko po nagsisi po dahil nakapagpuri na po ako sa bahay. Alam niyo po, nung nilihans ko po siya, kinasaot ko po, ang timo yung pilay, lumayas ka sa Panginoon Jesus, gumaling ka sa Panginoon Jesus. Di mo yung pamamaga, sabi ko po yan, talagang kinasaot ko po, Jesus, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung dahil talagang nandyan na, sabi po ng asawa niya, ipapahilot na naman po. Sabi ko, hindi na. Pag-agilingin na yan na ating pinakamamahal na penso. Sabi niya po sabi ko po sa kanyang asawa, alam niyo po, buong magdamag po yan, nakatulog po, umagahan, pinuntahan ko po. Ngayon po, yung pamamaga ng kanyang paa, wala na po, nakaapak na po siya. Kaya maraming salamat. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapala. Pagpapalang physical, material, higit pang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang pang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patus. Yan na po ang huli, mga minamahal na magbabahagi, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan na kalwatian, pagpaparangal, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat sa Kanya po lahat, mga minamahal na nanggaling ang mga gawang ito, mga minamahal. At sa panalangin na rin po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya po tayo tinutugon, mga minamahal, ang tagumpay, pinagkakalob ng mahal na Panginoon. Sa ating mga bisita, webcast viewers po, mga minamahal, habang wala pong gawain dyan sa inyo, mga minamahal, sa manlupalop ng daigdig, mga minamahal, katuloy po kayong sumubaybay, mga minamahal, sa banal na gawain ito na siya pong katampatan ninyong pagsamba sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa mga webcast viewers at dito po, wala po yung pagkakaiba sa pagtitipon natin, mga minamahal, tayo po mga minamahal, ay inaabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya muli, ang lahat ng kapurihan, kalwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat, ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. We've got to glorify His name. Amen. Praise the Lord. Got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify His name. Amen. Praise the Lord. Got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Praise and got to praise and got to praise our coming King. We gotta praise and gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Got to praise Him, got to praise Him, praise our coming King. Gotta praise Him, gotta praise Him, gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan, outreach the beloved finest generation. Praise the Lord.
sa'yo umaasa. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaibigan, tapat at sandigan. Sa'yo nagmumula. Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Kapayapaan, kabutihan. Hindi pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, tagalay ito'y galak. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Nananatili mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag
ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at kapal. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y ganap. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, liwanag at nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ako'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapadaas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobling paggalang at pagbati, hallelujah, sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi nating inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ganoon din ako ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Ako po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah.
At ganoon din, hallelujah, sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon. At sa ating mga beloved brethren, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po lubos sa pinagpala natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po manamahal ay dadako po, manamahal sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay, hallelujah. Tunay minamahal na talagang grabe kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah, na kung tutuusin, minamahal, hallelujah. Grabe sa mga pagpapala nating mga dinanas noon, minamahal. Talagang hindi natin maitumbas ngayon kung nasaan man tayo, minamahal. Tignan natin, minamahal, minsan naiisip natin, minamahal, na yung mga katayo natin minsan na tayo hindi pinagpala, kung ikukumpara natin yung ating buhay noon sa ngayon, minamahal, tunay na napakalayong diferensya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, talagang lagi tayong sumunod sa kalooban ng Diyos. Hallelujah. Tunay na sabi nga ng banal na kasulatan na sabi nga, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung gumaganap ng kalooban ng Amang nasa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay naman mahal, isa sa mga kalooban ng Diyos, ang pagbibigay, ang pagtatapat sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal, hallelujah, talagang nandun minamahal, talagang simulat sa pool ng ipanganak ang ministeryo ito minamahal, talagang matabang na pinangaral ng man of God minamahal, ang pagbibigay na 20% minamahal. Hallelujah, tunay minamahal, talagang ito'y maraming nakaranas na grabing pagpapala minamahal, nakagaya po ng sinasabi nga po ng Malakyas, hallelujah, 3:7 hanggang 12 minamahal, na talagang malimit natin pinag-aaralan, hallelujah, na talagang noon hindi natin sinusunod, maging ng ating mga magulang talagang sila'y napunta sa sumpa, na talagang nais ng Diyos na tayo manumbalik. At ngayon mahal tayo dahil itinuro sa atin to, marami sa ating nakaranas ng mga grabing pagpapala nung sinunod ang pagbibigay na ito, minamahal. Nagtapat sa pagkakalob sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, totoo nga ang sinabi ng banal na kasulatan, hallelujah, na talagang sasawayin ng Diyos ang mananakmal. Na kung saan dati-dati napakaraming mananakmal sa atin, mahal. Yung ating mga karamdaman, yung mga insekto sa ating mga palaya, na kung saan talagang halos di tayo makaani. Ngunit ngayon, lubos tayong pinagpala. Dati punong-puno tayo ng karamdaman, walang yung ating mga kinikita, walang pinupuntahan, minamahal. Pampagamot lamang sa karamdaman, kulang pa, baon-baon pa tayo sa mga utang, minamahal. Ngunit ngayon, tayo lubos sa pinagpala ng Diyos, hallelujah. Maging ating mga karamdaman, minamahal. Nga sabi ng banal na kasulatan, tayo giginhawa. At talagang pagpapalain ng tatlong pagpapala. Physical, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal sa patuloy na pagganap ng kalooban ng Diyos sa bawat paglipas ng araw, huwag talagang matatakot ang mga anak ng Diyos. Na tunay nga minamahal doon sa sinabi, minamahal sa aklat, minamahal, hallelujah, ng unang hari, ang isang babaeng baon na kung saan siya namumulot ng patpat para sa huli nilang kakainin, minamahal. At lumapit si Elias sa kanya, minamahal, sabi niya na ipaggawa daw siya ng isang subong tinapay. At sabi pa niya, una, minamahal, bigyan siya ng tubig na mainom. At siya humingi ng isang subong tinapay na gagawin ng babaeng bao. Ngunit sabi ng babaeng bao, walang meron sa akin, kundi ang isang dakot lang na harina. At ang gusi, minamahal, yung langis, minamahal. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang patuloy sa sinasabi sa kanya, minamahal, talagang nandun ang takot din ng babae dahil that time nagkaroon talaga ng grabing tagutom na talagang nandun ang minamahal. Ngunit ang babae ay nakinig sa man of God. Nandun, minamahal, na sabi nga dito, minamahal, dito po sa aklat ng unang hari, minamahal, dito po. At sinabi ni Elias sa kanya, huwag kang matakot, yumaon ka at gawin mo ang iyong sinabi. Ngunit igawa mo muna ako ng munting tinapay at ilabas mo sa akin, at pagkatapos ay gumawa ka para sa iyo at para sa iyong anak, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, ang gusi ng harina ay hindi makukulangan o ang bangan ng langis man ay mababawasan hanggang sa araw na magpaulan ng Panginoon sa ibabaw ng lupa. At siya yumaon at ginawa ang ayon sa sinabi ni Elias, at kumain ang babae at siya at ang kanyang sambahayan na maraming araw. Ang gusi ng harina ay hindi kinulangan o ang bangan ng langis man ay nabawasan ayon sa salita ng Panginoon na sa kanya sinalita sa pamamagitan ni Elias. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Na tunay kapag ka ang Kristiyano, minamahal, sumusunod sa utos ng man of God, minamahal, talagang kailanman hindi makukulangan, minamahal. Kagaya ng inutos sa atin ng man of God, dahil ininterpret nga po yun yung ikasampung bahagi tandog, na tapatan yung 10% nga po yung ikasampung bahagi tandog at tapatan ng another 10% to make it 20%. Ngunit talagang hindi nagkamali ang man of God. Na kung saan sa mga Kristiyanong nagtapat at binigyan pa ng mas higit pa at talagang nag-ani ng grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At hindi kailaya minamahal, na halos talagang lahat tayo umani ng grabing pagpapala. Lahat ng sumuwok, minamahal. Nandun, minamahal, ang inyong abal lingkod, minamahal, bago ko makakilala sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, wala akong sariling tirahan, wala akong sariling lupa, minamahal. Wala, ni bisikleta, wala ako. Ngunit ang mga yan, minamahal, tricycle, lupa, bahay, pinagkalooban ako ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Kung ikukumpara natin ang buhay natin noon sa ngayon, minamahal, talagang napakalayo ng diferensya. Huwag sasabihin ng bawat isa na sila hindi pinagpala, minamahal. Dati tayo punong-puno ng karamdaman. Grabing pag-iingat ng Diyos. Sa daan pa lamang, minamahal, grabe ang proteksyon. Mga anghel ng Diyos ang nagbabantay sa atin, ihatid tayo kung saan man tayo pupunta, minamahal. Nakaantabay sa araw at gabi sa atin, minamahal. Grabing pagpapala ng Diyos. Kaya diyan pa lamang, minamahal, talagang hindi natin mabayaran ang kabutihan ng Diyos. Lalo tigit mga grabing pagpapala kapag tayo talagang naglalaan ng ating mga first fruit, minamahal, sa ating mga tinatangkid, sa ating mga pinagtatrabahuan, sa ating mga unang ani, minamahal, hallelujah. At talagang marami nakasubok diyan sa ating mga minamahal na kapatid dito, minamahal. Nung sila nagbigay, magkaroon ng sacrificial giving, yung kanilang first fruit talagang ibinigay sa pinakamamahal Panginoon, hindi binawasan. Ngunit talagang bumuhos ang grabing pagpapala ang Diyos, nalugod ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na kung tayo mananatiling tapat, hallelujah. Huwag sasabihin ng bawat isa na ako naman nagtatrabaho nito, sa akin to, minana ko to sa magulang ko, hallelujah. At tunay minamahal, sabi ng banal na kasulatan, minamahal, na ang lahat ng meron tayo minamahal, ito'y binigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong sariling pag-aari dito, minamahal. Ito ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang maging ating mga propesyon, lahat ng ating kayamanan, ito'y galing lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong talagang ginawa dito ng sariling atin, minamahal. Lahat ito ay pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang tunay, minamahal, na talagang kung ating pilit na gaganapin ang utos ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ating mapapalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, tayo magiging tanging yaman ng ating dakilang Diyos. Sabi na Exodo 19:5, kaya ngayon kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ng aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine tayo magiging tanging yaman ng ating dakilang Diyos. Grabe, nagiging special tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga talaga, minamahal, itinuro ang pagbibigay, hindi para pahirapan tayo, minamahal, kundi para lubos tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos. At tunay, minamahal, talagang ating na-experience talaga yan, lahat ng Kristiyano na-experience. Talagang siksik, liglig at umaapaw. Hallelujah. Talagang kapag kay tapat, hallelujah, grabe ang mararamdaman mo, pati presensya ng dakilang Diyos, grabe, aapawang ka, minamahal. Yung grabing kagalakan mo, hindi mabayaran ng salapi, minamahal. Talagang grabing kapuspusa, minamahal. Grabing kagalakan sa iyong puso, minamahal, na kailanman talagang walang maitutumbas na anumang material na bagay na sa mga bagay na natin mararamdaman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya patuloy tayong maging tapat sa lahat ng bagay, minamahal. Maging sa ating paglilingkod, lalo sa ating pagtatapat. Kaya lagi nating isumamo sa ating dakilang Diyos na talagang tayo manatiling tapat sa araw-araw sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, laging tapat din ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating minamahal. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal, hallelujah. Lahat, lalo na ngayon minamahal, malapit na po ang tag-ani, minamahal. Lahat ng ating mga inaani, palayman, mais, lahat ng ikasampung bahagi tandog dyan, meron ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mga hayupan, talagang magtapat upang alisin ng Diyos ang mananakmal, minamahal. Alam naman natin, minamahal, talagang ang salot, nandyan, nakabantay lang yung minamahal, yung gawa ng kaaway. Talagang pag hindi ka naging tapat, mapahintulutan siyang sirain ang anumang bagay na meron tayo, minamahal. Ngunit kung tayo mananatiling tapat, sasawayin ng ating dakilang Diyos ang lahat ng mananakmal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah.
sa lahat na meron tayo, babuyan, kambingan, lahat ng hayupan, sa ating lahat ng inaani, sa isdaan man, maging sa hanap buhay, maging ito'y financial na bigay ng ating mga loved ones, galing abroad, inabot sa atin, allowance, whatever man mahal, lahat yan ay may kabahagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ginagawa po yan hindi para pahirapan ng mga Kristiyano, upang pagpalain ng anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nais ng Diyos na pagpalain lagi, minamahal, ang kanyang mga anak, minamahal. Talagang ibubuhos lagi ang mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan sa kanyang mga anak, minamahal. At tunay minamahal, sa bawat ating ipagkakaloob, minamahal, sa bawat 10 piso, 2 piso, sa bawat 100, 20, sa bawat 1,000 ay 200, at sa bawat 10,000, 2,000, sa bawat 100,000 ay 20,000 minamahal, at sa 1,000,000 ay 200,000. At kung laging kukumpit man natin, may butal, meron tayong calculator, mga minamahal, laging times 0.2 minamahal, upang hindi kayo magkamali minamahal. Mas maigi pa ang ating malabisan kaysa makulangan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang taong tapat ay laging mananagana, hallelujah, sa lahat ng bagay, hallelujah. Kaya manatili po tayong tapat upang ito'y napakalaking kaugnayan tumanmal sa ating kaligtasan. Sabi nga ng Malakyas, pag hindi daw tayo nagtapat, nagiging tayo magdanakaw sa harapan ng Diyos. Masakit pakinggan, minamahal, ngunit katotohanan. Ito'y magiging sanhi na tayo hindi makakapunta sa kaharian ng Diyos. Kaya manatiling tapat sapagkat kasaganaan ang ibabalik ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong tawagan ng ating mahal na kapatid na manalangin para po sa pagbibigay upang lubos na pagpalain ng ating dakilang Diyos, ang ating...
praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Diyos ang magpala po sa inyo, magbalik million times minamahal. At minamahal, tayo po maganda na po. Ihanda na po natin yung ating Biblia, lapis, ballpen, minamahal. At talagang ating talagang pagsumikapan, minamahal. Talagang magtala, minamahal. Ito'y grabing pagpapala. At minamahal, tayo po'y tumayo bilang pagbibigay galang salita ng Diyos. Nadadalan po natin mga ngaral. Amen, praise the Lord. Tumayo po tayo minamahal. Amen, praise the Lord. At upang magbigay galang salita ng Diyos, nadadalan natin mga ngaral. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Amen, Dio Rodriguez, mga minamahal. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O dakila pagpala namin ang mga Diyos at mga kapangyarihan sa lahat sa langit, sa pangalan mo ang pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa pag-alala sa panalangin. Hallelujah, ng aming kagalang-galang malapastor, Walresada Ameda, malapang Jesus. Hallelujah, kami pilubos na nagpupuri, nagpapasalamat, malapang Panginoon. Hallelujah, sa araw na ito, malapang Panginoon. Hallelujah, kami malapang Panginoon. Hallelujah, pinagkatipon-tipon mo, malapang Panginoon. Hallelujah, upang ikay aming masamba sa buong Espiritu at katotohanan. Aming pinakamalapang Jesus, salamat, malapang Panginoon. Hallelujah, sa mga papuring awitin, malapang Panginoon. Hallelujah, pinagkaloob mo, malapang Panginoon, namin bilang inawit, malapang bilang papuri para sa iyo, malapang Panginoon. Hallelujah, ikay aming masamba sa buong Espiritu at katotohanan. Malapay nun salamat sa mga buhay na patutuo. Malapay nun salamat. Malapay nun sa mga awit na nila po ng mga awit. Malapay noon, hallelujah, naging daluyan ng iyong napakatabi sa banal na presensya, pag-ibig. Malapay noon sa kumilos sa aming kalagitnaan. Malapay noon maging po sa katapatan ng iyong mga anak. Malapay noon sa bahagi ng pagbibigay. Malapay noon, maraming salamat. Malapay noon, ngunit bagong lahat. Malapay noon, hallelujah, narito pong bawat isa sa amin. Malapay noon, hallelujah, hindi man kami karapat dapat. Malapay noon kami dumudulog. Malapay noon sa trono, biyaya dyan sa kalangitan. Malapay Panginoon, hallelujah, kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi ng tawad, bala Panginoon, sa umuman na sumpungan ng bawat isa sa amin, bala Panginoon, hallelujah, mula po sa pagkakasala ng aming mga kamay, bala Panginoon, ng aming mga mata na sambit na salita, sumagi karumihan, bala Panginoon, hallelujah, sa aming puso't isipan na aming kainan na pagbigyan, bala Panginoon, patawarin, kabagan mo po ang bawat isa sa amin, bala Panginoon, hallelujah, ngunit saga ng akin, bala Panginoon, wala po akong magagawa sa ilamang po ko maasa at nabaga kapangyarihan, bala Panginoon, at buksan, bala Panginoon, ang pangunawa, bala Panginoon, bawat isa, bala Panginoon, hallelujah, sa aming pag-aaralan, pagbubulay-bulayan, sa iyong mga banal na salita na pinagkalubo sa araw na ito, malapay naway maging pagpapalang espiritual, malapay nun sa bawat isa sa amin, aming maging kabusugan, malapay noon sa iyong makapangyarihan, pangalan, aming pinakamamalapay sa unang panalangin, aming ginalang mga Pastor Walresada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sama-sama naming sinasaway, lahat ng mga demonyo malagi ko na dang sa aming kalagitnaan, lumayas ka sa mga pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat ng masaya magsabing, praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat po pumalakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabot, mga minamahal, ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto sa turo at pangangaral, mga minamahal, ng ating kagalang-galang malapastor Walresada Almeida. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, sa ating beloved Mama Dir, mga minamahal, nakaagapay po, mga minamahal, ng ating hallelujah malapastor, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magindi po sa nangasiwa sa lugar na ito, sa ating beloved ordained preacher, magindi po sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng handang makinig ng salita ng ating dakilang Diyos, magsabing, praise the Lord! Purihin po ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hindi na naman po basta-basta, mga minamahal, ang ating pag-uusapan, mga minamahal. Hallelujah, sa araw na ito, mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, ay lahat po tayo, mga minamahal, hallelujah, mula nung tayo ay tawagin, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, tayo, mga minamahal, hallelujah, ay tinawag na anak ng Diyos, mga minamahal.
Hindi lahat ng tao, mga minamahal, halina nilalang ng ating dakilang Diyos ay anak ng Diyos, mga minamahal. Bagkos, mga minamahal, haliluya mong yaong lamang, mga minamahal, tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, gumaganap sa kalooban ng ating Ama na nasa langit, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, ang siyang tinawag na tunay na anak ng Diyos. At ang anak ng ating dakilang Diyos na tinawag na tayong lahat, mga minamahal, nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, haliluya, mayroong pag-ibig, mga minamahal, na ipinadama, mga minamahal, may pag-ibig, mga minamahal, halin ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal, na nagbubuhat at nagmumula sa buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Hallelujah. Ilabas na po natin ang ating ballpen, ang ating Bible, mga minamahal, ang ating paksa, mga minamahal. Hallelujah. Sa hapong ito, mga minamahal, if you love me, keep my commandments. Lahat magsabing, praise the Lord. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po na natin, mga minamahal, ang pambukan na talata, mga minamahal, ayon sa ating nabanggit, mga minamahal, ang Ebanghelyo, ayon kay San Juan, mga minamahal, ang kabanata po 14, at ang talata po ay 15. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 14, ang talata po ay 15. Ganito po ang sasabi, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord! God bless po sa ating beloved elder, sa ating mga beloved Bible reader, mahal na Panginoon po, ang magpala sa kanyang banal na salita. Mga minamahal. If you love me, keep my commandments. Mga minamahal, grabing tanong. Mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos na buhay. Kung ako'y inyong tunay na iniibig, sabi ng mahal na Panginoon, sundin niyo ang aking mga utos. Ang utos ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay marami, mga minamahal. Ngunit kung maminamahal, kung ating hallelujah, intindihin mabuti, mga minamahal, ang utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay dalawa lang, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang utos ng ating dakilang Diyos, kung ating samahin, mga minamahal, ang kalakip ng pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ito ay mabuti. Lahat magsabing, praise the Lord. At kung hindi natin susundin ang utos ng mahal na Panginoon, ito ay masama. Ang masama, mga minamahal, mauuwi, mga minamahal, hallelujah, doon, mga minamahal, sa impyerno, sa dagatang apoy. At ang mabuti, mga minamahal, na utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sigurado may buhay at langit ka na aasahan, may buhay ka na walang hanggan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ano yung mga minamahal mabuti, mga minamahal? Sa ating paglilingkod, mga minamahal, na dito mo minamahal, may nagturo ng buong katotohanan ng ating kagalang-galang mahal Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal. Umiwas ka sa gawang makasanlibutan, mga minamahal. Umiwas ka, mga minamahal, sa batid mo, mga minamahal, na ito ay kasalanan, maliit man o malaki, kasalanan pa rin sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. At ang kasamaan, mga minamahal, ay nagdudulot ng kapahamakan. At ang mabuti, ang utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, makakapasok ka sa makipot na daan tungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Kaya sabi nga, mga minamahal, hallelujah ni Josue, mga minamahal. Nung siya, mga minamahal, ay nagkaedad na, mga minamahal, batid, mga minamahal, ni Josue, mga minamahal, na nalalapit na rin bilang isang tao, mga minamahal, na uuwi, mga minamahal, sa tahanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil, mga minamahal, ang isang tao, mga minamahal, darating sa kamatayan. Lahat magsabing, praise the Lord. Kabilin-bilinan ni Josue, mga minamahal, na pagkaingat, mga minamahal, na ingatan nyo ang inyong sarili, mga minamahal, at ibigin ang ating dakilang Diyos na buhay. Basahin po na natin ang sulat ni Josue, ang kabanata 23, at ang talata po ay 11. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi
Magpakaingat nga kayong mabuti sa inyong sarili, na inyong ibigin ang Panginoon ninyong Diyos. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Mula sa kapanaunan, mga minamahal ni Oswald, dahil sa pag-ibig niya sa mahal na Panginoon, mga minamahal, na gusto niyang iwanan, mga minamahal, hallelujah, na mga salita, mga minamahal, ang mga maraming tao, mga minamahal, na kaya sabi niya, mga minamahal, ingatan niyo mabuti ang inyong sarili, mga minamahal, at ibigin niyo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang ating kagalang-galang Pastor Well Sada sa ating kapanahunan, mga minamahal, grabe ang pag-ibig sa isang katauhan, mga minamahal. Ginawa ng lahat, mga minamahal, ng ating kagalang-galang Pastor, mga itinuro ang lahat, mga minamahal, upang mga minamahal, ang mga tinawag, mga minamahal, hallelujah, ay magmana ng buhay na walang hanggan at hindi papasok doon, mga minamahal, sa kapahamakan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ingatan daw natin ang ating sarili, mga minamahal, dahil ang kalaban, mga minamahal, ng isang Kristiyano, mga minamahal, ay ang sarili, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag dumating, mga minamahal, yung pagkukulang, mga minamahal, halina panglalamig, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal, asahan mo na ang iyong kalaban, mga minamahal, ay ang iyong sarili. Bakit, mga minamahal? Nawawalan ka na ng pagpipigil sa iyong sarili. Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa gawain ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, marami ang bawal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ano yung bawal, mga minamahal? Kung isa-isain natin, mga minamahal, napakarami. Subalit, mga minamahal, tayo na tinuruan, mga minamahal, sa buong katotohanan, mga minamahal, ng Kristiyano na tunay, mga minamahal, binigyan ng kaunawaan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung paano umiwas, mga minamahal, sa mga magawang makasanlibutan, mga minamahal. Kaya sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, huwag magkulang ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Pagdating, mga minamahal, ng pagbibigay, ikaw ay magbigay, mga minamahal. Pagdating ng pag-ayuno, ikaw ay mag-ayuno, mga minamahal. Pagdating ng pagpupuri, mag-concentrate ka, hallelujah, na ibigay mo ang, mga minamahal, yung 100% na pagpupuri, mga minamahal, dahil dyan nalulugod ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Tandaan natin, mga minamahal, ang diablo walang binabantayan yan, kundi tayo. Mapagustuhan mo lang, mga minamahal, hallelujah, na kahit isang guhit, mga minamahal, o sa isang katiting, mga minamahal, ang kaaway, mga minamahal. At ito ay paulit-ulit mong ginagawa, mga minamahal, sa iyong buhay, mga minamahal. Asahan mo, mga minamahal. Ikakapapahamak mo yan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya't, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, dapat, mga minamahal, ipakita natin, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating, hallelujah, ipakita natin, mga minamahal, ang pag-ibig natin sa buhay ng Diyos, mga minamahal, nagampanan natin, mga minamahal, ang tunay na pagkakristyano, mga minamahal, nagampanan natin, mga minamahal, hallelujah, ang pagkatawag sa atin, mga minamahal, upang may pakita natin, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na siya ay ating iniibig, mga minamahal, upang may pakita natin, mga minamahal, sa buhay ng Diyos, mga minamahal, kahit hindi nakikita ang Diyos, mga minamahal, subalit siya nararamdaman natin, mga minagawin natin ang lahat ng bagay hanggat tayo ay may hininga dito sa lupa, mga minamahal, para lamang tayong sigaw sa mundong ito. Tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, na, mga minamahal, pag kadakaraka lilitaw, mga minamahal, pag kadakaraka mawawala, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Huwag sayangin ang pagkakataon na dito ay tinawag tayo, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, hallelujah, yung pag-ibig natin lagi, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Na bawat panalangin natin, mga minamahal, banggitin natin, mga minamahal, mahal na Panginoon, dagdagan mo lagi ang aking takot sa iyo. Lahat magsabing, praise the Lord. Mahal na Panginoon, panghawakan mo, mga minamahal,
ang aking paglilingkod na naway, mga minamahal, ito'y lumago lagi, mga minamahal, proteksyonan mo ako at ilayo sa gawa ng kaaway. Hindi, mga minamahal, hiling ng hiling, mga minamahal, halin na sa ating pamumuhay, mga minamahal. Hindi sa hiling na hiling, mga minamahal, sa kagalingan ng ating karamdaman, mga minamahal. Hindi sa hiling na hiling, mga minamahal, na haleluya, gusto natin ng sasakyan, gusto natin ng bahay, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Si Haring Solomon, mga minamahal, hindi niya ihiningi yung kayamanan, mga minamahal, na dito sa mundong ito ay nasisira, mga minamahal. Hiningi, mga minamahal, ni Haring Solomon, mga minamahal, yung karunungan, mga minamahal, yung nakalulugod sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bago siya umiling, mga minamahal, nakita ng ating dakilang Diyos yung kanyang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Na hindi niya inisip yung kanyang sarili, mga minamahal, inisip niya yung mga maraming masasakupan, mga minamahal. Dapat ganun din po tayo, mga minamahal. Huwag lagi puro hingi sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Na mga bagay, mga minamahal, na narito sa lupa, mga minamahal, na mundong ito ay lilipas, mga minamahal, subalit, mga minamahal, haleluya, ang salita ng ating dakilang Diyos na nagbibigay proteksyon sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na nagbibigay pagpapala sa espiritual, mga minamahal, na hindi may bibigay ng sanlibutan, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, tuldukan ka man ng, mga minamahal, dito sa mundong ito, mga minamahal, pagdating ng kamatayan, mga minamahal, yan ay madadala mo sa buhay at langit na walang hanggan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ikaw ay nagpakainit sa paglilingkod na buhay. Sabi nga, mga minamahal, mahal na Panginoon, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Sabi sa banal na kasulatan. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Kaya pilitin natin, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, ay nasa harapan lang natin yan, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, huwag nawa lumingon, mga minamahal, sa kanan o kaliwa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sabi nga, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, looking unto Jesus, the author and the finisher, mga minamahal. Mahal na Panginoon ka lagi tumingin, mga minamahal. Dahil kapag tumingin ka sa kanan, sa kaliwa, mga minamahal, nawawala na ang iyong pag-ibig sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil sa kanan, ipapahamak ka. Sa kaliwa, ipapahamak ka, mga minamahal. Kung ikaw lang ay tumingin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, asahan mo, mga minamahal, kasama mo ang mahal na Panginoon hanggat ikaw ay naglilingkod na may katapatan, mga minamahal, hanggat ikaw, mga minamahal, ay nabubuhay sa mundong ito. Lahat magsabing, praise the Lord. At ang iyong bawat lakad, mga minamahal, asahan mo, kasama mo ang Diyos na buhay. Basahin po na natin mula sa Kawikaan, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 27. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 4, ang talata po ay 27. Ganito po sinasabi, huwag kang lumiko sa kanan o sa kaliwa man, ihiwalay mo ang iyong paa sa kasamaan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Huwag kang lumiko sa kanan o sa kaliwa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Nandyan, mga minamahal, ang kapahamakan, mga minamahal. Dapat mag-concentrate ka, mga minamahal, kung saan mo nakilala ang katotohanan at ang katotohanan ang nagpalaya sa iyo at ang katotohanan may buhay na walang hanggan. Para pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, iwalay mo ang iyong paas sa kasamaan, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, tayo, mga minamahal, tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, sabi sa ating tema, minamahal, if you love me, keep my commandment. Kung ako inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking utos, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, sa bawat daan, mga minamahal, na alam mo, ikakapahamak mo, mga minamahal, ikakapanghina mo, mga minamahal. Huwag mong isipin, mga minamahal, na may bukas pa. Huwag mong isipin sa susunod na Friday, mayroon pa sa susunod na linggo, mayroon pa, mga minamahal. Isipin mo lagi, wala nang bukas, mga minamahal. Kaya sa araw na ito, sa oras na ito, magpakainit ka na, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, ang kaligtasan ay wala ng bukas. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang buhay ng Diyos. Ang gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung manigas, mga minamahal, haloy na paglilingkod, mga minamahal. Kahit hindi mo sabihin, mahal na Panginoon, iniibig kita, mga
mga minamahal. Kahit hindi yan lalabas sa iyong bibig, mga minamahal, alam ng mahal na Panginoon habang ginagawa mo, mga minamahal, ang utos at kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay inihalin tulad, mga minamahal, hallelujah, sa isang pamilya, mga minamahal. Na dito ito ang napaka-importanting bagay, mga minamahal. Na tayong lahat, mga minamahal, ay may kanya-kanyang pamilya, mga minamahal. Na nagpapakita dapat ng pag-ibig sama-sama, mga minamahal. Hallelujah, na may kalayaan, may kasiyahan, mga minamahal. Habang narito tayo sa lupa, mga minamahal, dahil pagdating natin sa langit, gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kung paano tayo tinawag na isang pamilya, mga minamahal, kung paano tayo sa isang tinawag ng mahal na Panginoon, gusto ng mahal na Panginoon. Hanggang sa langit, tayo ay magkakasama. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Basahin po na natin, mga minamahal, dito pa rin sa Kawikaan, ang kabanata po 6 at ang talata po 20 hanggang 21, talon sa 23. Amen. Praise the Lord. Amen. Kawikaan, Kapitulo 6, versikulo 20, 21, talon sa 23. Anak ko, ingatan mo ang utos ng inyong ama at huwag mong kalimutan ang kautusan ng iyong ina. Sa 21, ikintal mong lagi sa iyong puso, itali mo sa iyong liig. Sa 23, sapagkat ang utos ay tanglaw at ang kautusan ay liwanag at ang mga saway na turo ay daan ng buhay. Amen. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ito, mga minamahal, hallelujah, sa ating nabasa, mga minamahal. Nasabi nga, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, mula nung umakyat ang ating dakilang Diyos sa kalangitan, sumainyo ang kapayapaan. Lahat magsabing, praise the Lord. Dapat, mga minamahal, na tayong lahat, mga minamahal, ay tinawag ng anak ng Diyos, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, lahat ng tao ay nilalang ng ating dakilang Diyos, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, mga minamahal. Yun lamang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit, sabi naman na Panginoon, nung siya'y nagkatawang tao. Kaya binigyan tayo ng magulang, mga minamahal. Hallelujah, sa pagtuturo, mga minamahal. Sa ating, hallelujah, kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, kung paano tayo, mga minamahal, panghawakan, mga minamahal. Sa isang pamilya, binigyan tayo, mga minamahal, hallelujah, ng magulang, mga minamahal, upang magturo, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, nung nakatawang tao ang ating dakilang Diyos dahil sa pag-ibig sa kanyang anak, mga minamahal, walang anak, mga minamahal, na humingi ng tinapay sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, at ang ibinigay ay ahas. Lahat magsabing, praise the Lord. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Kaya't gampanan natin, mga minamahal, hallelujah, tayo, mga minamahal, na isang pamilya, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal. Isang pamilya sa isang tahanan, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa grabing pag-ibig ng ama, ng ina, mga minamahal, sa kanyang anak, mga minamahal, anumang hingin ng anak, ibinibigay ng magulang, mga minamahal. Kahit, mga minamahal, walang-wala na, mga minamahal, hallelujah, ang pinansyal, mga minamahal, subalit pinipilit pa rin, mga minamahal, ng ama, ng ina, mga minamahal, upang may bigay, mga minamahal, ang gusto, mga minamahal, ng anak. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa makasanlibutan, mga minamahal, ito ay nangyayaring totoo. Gumagawa na ng kasalanan, may itaguyod lamang, may bigay lamang ang kagustuhan ng mga anak. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, grabe ang pag-ibig, mga minamahal, ng isang magulang, mga minamahal. Gagawin ng lahat ng magulang, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig niya sa kanyang anak. Kaya't inahilon tulad muli, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, na may isang pamilya, mga minamahal, at may dalawang anak na lalaki, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, ang isang Ebanghelyo, ang isang Lucas, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 11 hanggang 21. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 15, ang talata po ay 11 hanggang 21. Ganito po sinasabi. At sinabi niya, may isang tao na may 2 anak na lalaki. At sinabi sa kanyang ama ng bunso, Ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng iyong kayamanang nauukol sa akin. At binahagi niya sa kanila ang kanyang pagkabuhay. At sinabi, nakaraan ang maraming araw at tinipong lahat ng anak ng bunso ang saganang kanya at naglakbay sa isang malayong lupain at dooy inaksaya ang kanyang kabuhayan sa paluging pamumuhay. At nang magugol niya ang lahat niya ay nagkaroon ng isang malaking kagutom sa lupain yaon at siya'y nagpasimulang mga ilangan. Amen, praise the Lord. Sa 15, at pumaroon siya at nakisama sa isa sa mga mayamang sa lupain na iyon at sinugo niya siya sa kanyang mga parang upang mapakain ng mga baboy. At ibig na sana niyang mabusog sa kanyang tiyan ng mga ipa na kinakain ng mga baboy at walang taong magbigay sa kanya. Sa 17, dadapot nang siya makapag-isip ay sinabi niya, ilang mga alilang upahan ng aking ama ang nasa sapat at lumalabis na pagkain at ako'y rito'y namamatay ng gutom. Sa 18, magtitindig ako at paroroon ako sa aking ama at sasabihin sa kanya, Ama, nagkasala laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo, gawin mo akong tulad sa isa sa iyong mga alilang upahan. Sa 20, at siya'y nagtindig at pumaroon sa kanyang ama, dadapot samantalang nasa malayo pa siya ay natanaw na siya ng kanyang ama at nagdalang habag at tumakbo at niyakap siya sa leeg at siya'y hinagkan. At sinabi ng anak sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Nang nakaunawa, magsabing, Praise the Lord. Inahihaling tulad, mga minamahal ng ating dakilang Diyos sa isang pamilya, mga minamahal, kung gaano magmahal, mga minamahal, ang magulang, mga minamahal. Kung paano magmahal, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Na kahit mga minamahal, alam mga minamahal ng magulang na kanyang ikapapamahamak, mga minamahal, nakukunin niya ang kanyang mana, mga minamahal. Hallelujah. At ito, mga minamahal, ay naglakbay ng napakalayo, mga minamahal, subalit ginawa pa rin ng ama, mga minamahal, may bigay lang, mga minamahal, sa kanyang anak dahil sa kanyang grabing pag-ibig sa kanyang anak, mga minamahal. Lahat magsabing, Praise the Lord. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Bakit ko laging sinasabi, mga minamahal, yung ating tema, mga minamahal? Kung ating mga minamahal intindihin ang ating nabasa, mga minamahal, nagpapakita ng pagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat magsabing, Praise the Lord. Nung nakuha niya, mga minamahal, yung kanyang mga minamahal, mana, mga minamahal, nagpakalayo siya, mga minamahal. Nilustay, mga minamahal, yung kanyang mga salapi, mga minamahal. Nakisama sa mga kasanlibutan, mga minamahal. At ano ang nangyari sa kanya, mga minamahal? Nung maubos na, mga minamahal, yung kanyang hawak na salapi, mga minamahal. Naggrabing pagpakumbaba ang ginawa niya sa kanyang harapan, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, na ang anak, mga minamahal, na tayong lahat, mga minamahal, ay anak ng ating dakilang Diyos na tinawag, mga minamahal, kapag tayo ay umiwalay, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, kapag ito ay ating pinabayaan, mga minamahal, mapapariwara ang ating buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, grabe ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. At pumalakpak po sa mahal na Panginoon. Ano ang ginawa ng anak, mga minamahal? Na kahit grabing, mga minamahal, kahihiyan sa kanyang ama, mga minamahal, yung kanyang ginawa, mga minamahal. Lumapit pa rin siya, mga minamahal, sa kanyang ama, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, ano man ang nagawang kasalanan ng anak, mga minamahal, nandun pa rin ang mga minamahal ang pagtanggap ng isang magulang, mga minamahal.
Ano pa man mga minamahal ang ating nagawang mga minamahal kasalanan sa harapan ng ating dakilan Diyos, nandun pa rin ang pagtanggap ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ano ang ginawa mga minamahal ng bunsong lalaking ito mga minamahal na sinabi sa banal na kasulatan na inalimbawa mga minamahal ang ating dakilan Diyos mga minamahal. Halin na dapat huwag nating tularan mga minamahal. Pupunta ako at babalik ako sa aking ama upang humingi ng tawad mga minamahal. Na madaling sabi kung intindihin natin mabuti mga minamahal, ang hinalimbawa ng ating dakilang Diyos ay ang na ama mga minamahal ay ang Diyos na buhay. Lahat magsabing praise the Lord. Pagpapakumbaba mga minamahal na may pag-ibig mga minamahal, na dapat mga minamahal sundin natin ang utos ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Ano ang sabi niya mga minamahal? Babalik ako sa aking ama mga minamahal. Almost mga minamahal, grabing kanyang pangayayat mga minamahal dahil na wala na mga minamahal, hallelujah, ang kanyang mga ama na hallelujah na salapi mga minamahal, almost mga minamahal, samantalang mga minamahal nung nasa kanyang magulang mga minamahal, grabe mga minamahal, nandun mga minamahal sila ay may mga alila, marami silang mga minamahal, hallelujah, trabador mga minamahal, marami mga minamahal kanilang mga manggagawa mga minamahal, doon mga minamahal sa piling ng kanyang ama mga minamahal, grabing pag-ibig mga minamahal, hallelujah, wala ka nang iisipin mga minamahal habang ikaw ay nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal. Nung siya ay babalik sa kanyang ama, mga minamahal, ulmos mga minamahal, hinang-hinana ang kanyang katawan, na masukan mga minamahal bilang mga minamahal, tagapakain ng baboy, mga minamahal. Dahil sa kanyang gutom, mga minamahal, pati yung pagkain ng baboy, mga minamahal, kinakain na niya, mga minamahal. Sabi niya, babalik ako sa aking ama. Grabing pagpakumbaba, mga minamahal, ang ginawa niya, mga minamahal. Hindi na ako karapat dapat tawaging anak, mga minamahal. Babalik ako sa aking ama, mga minamahal. Habang siya, mga minamahal, hallelujah, ay bumabalik, mga minamahal, habang siya ay papalapit sa kanilang tahanan, mga minamahal, dahil sa kanyang hina ng kanyang katawan, ng kanyang physical, mga minamahal, almost matumba na siya, mga minamahal. Lumalit, napakalayo pa lamang niya, mga minamahal, natanaw na siya ng kanyang ama, mga minamahal. Imbit na hintayin na lumapit, mga minamahal, ang ama ay grabing takbo, mga minamahal. Nilapitan niya ang kanyang anak, mga minamahal, hinagkan sa liig, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kung ako'y inyong iniibig, dapat tuparin ninyong ang aking mga utos. Grabing kasiyahan, mga minamahal ng ama, mga minamahal, na bumalik, mga minamahal, yung kanyang anak, mga minamahal. Dahil sa pagmamahal sa bawat isa sa atin, mga minamahal, maraming propeta ang dumaan sa mundong ito, mga minamahal. Subalit ligaw pa rin sila, mga minamahal, hallelujah, sa katotohanan, mga minamahal. Kaya't nagtalaga, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ng totoong pastor sa ating kapanahunan upang malaman, mga minamahal, at upang sundin, mga minamahal, at ganapin ang utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Upang ang pag-ibig na tunay, mga minamahal, ng mga tinawag, mga minamahal, ay maipakita sa Diyos na buhay, mga minamahal. Iniwanan ang trono sa kalangitan, mga minamahal. Alang-alang sa atin, mga minamahal. Ibinigay ng ating dakilan Diyos mula nung isa-isa tayong tinawag, mga minamahal. Ibinigay ang pagpapala, kagalingan, mga minamahal, pag-iingat, proteksyon ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Halina dito pabawan natin, mga minamahal, sasaktan ang kalooban na mahal na Panginoon, mga minamahal, na kunting, mga minamahal, katwiran lamang, mga minamahal, hallelujah, na nagpapalayo sa paglilingkod, mga minamahal. Halina hindi natin maiwasan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa John 3:16, ibinigay niya ang kanyang buhay alang-alang sa lahat.
Dahil sa pag-ibig muli ng mahal na Panginoon na mga minamahal, binigyan tayo ng propeta ng Diyos, mga minamahal. Upang mga minamahal, hallelujah, gampanan mga minamahal at kung paano sundin mga minamahal ang utos ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord. Basahin po na natin ang huling talata, mga minamahal, Deuteronomio, ang kabanata po 6 at ang talata po ay 5. Amen. Praise the Lord. Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 5, ganito po ang pagkasabi, at iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. Amen. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Ang talatang ito, mga minamahal, ay galing sa lumang tipan, mga minamahal. Mula sa Deuteronomio, mga minamahal. Hallelujah. Dapat, mga minamahal, huwag kang magtira ultimo katiting sa iyong buhay. Dapat ibigay mo lahat, mga minamahal, ang nakalulugod sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ibigin mo ang mahal na Panginoon Jesus, ang mga minamahal, ng buong puso mo, mga minamahal, ng buong kaluluwa mo, at ng buong lakas mo. Sa madaling sabi, mga minamahal, gawin mo ang lahat ng bagay, mga minamahal, pagdating ng pagpupuri. Magpuri ka sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ng may kagalakan, mga minamahal, maliwanan mo, mga minamahal, hallelujah, ang mga bagay na nakakasira, mga minamahal, sa iyong paglilingkod, mga minamahal, dahil ang tahanang ito, mga minamahal, ay banal, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Yung ating binasa na isang pamilya, 2 anak na lalaki, mga minamahal. Kung ating bulay-bulayin, mga minamahal, bilang isang tao na nadadapa, mga minamahal, na sa bawat araw ng gawain, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang malapastor, kaya ganun na lamang, mga minamahal, ang pagkasabi ng ating kagalang-galang malapastor, dahil tayo ay nasa laman, mga minamahal, kung gusto nyo ng langit, dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. At magsabing, praise the Lord. Minsan, mga minamahal, nasasaktan natin ang Diyos, mga minamahal. Gaya ng isang pamilya, ibibigay ng lahat, mga minamahal, alang-alang sa kagustuhan ng anak, mga minamahal, kahit ito ay labag, mga minamahal. Nubalit ang buhay ng Diyos, mga minamahal, ang hinihintay, mga minamahal, yung magpapakumbabang puso, mga minamahal, yung laging humingi ng tawad, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, hallelujah, tayo, mga minamahal, ay magpakita ng pag-ibig, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kanina, grabing kapuspusan, mga minamahal. Kumusta ang iyong katabi, mga minamahal? Nagkakapuspusan na, mga minamahal, yung iba nanonood lang, mga minamahal. Nakakalungkot na bagay, mga minamahal. May isang patutuo, mga minamahal, idaragdag ko lamang, mga minamahal. Kapag tayo ay nagkikwentuhan sa araw ng gawain, mga minamahal, kahit dilat ang ating mata, mga minamahal, yung nagpatutuo, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, tulog ang kanilang espiritual, mga minamahal. Kapag nandito sa banal na gawain, mga minamahal, yung iba nagkikwentuhan, mga minamahal, sabi, mga minamahal, sa kanyang patutuo, mga minamahal, tulog, mga minamahal. Madaling sabi, mga minamahal. Ilang patutong ito, mga minamahal, hallelujah, ongoing siya'y nag-aayuno, mga minamahal. Pagbuklat niya ng Biblia, para siyang nanonood ng TV, mga minamahal. Pinakita sa kanya ng mahal na Panginoon, mga minamahal, upang ipabatid sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Na dapat, mga minamahal, kapag narito sa gawain, mga minamahal, dahil mga minamahal, bilang tao na nadarap, mga minamahal, pagdating sa banal na gawain, mga minamahal, kung nagkukonsentrate tayo, mga minamahal, hallelujah, nangigit pa sa 100% na pagpupuri, mga minamahal, pagkukonsentrate, mga minamahal, hallelujah, nililinis tayo ng buhay ng Diyos, mga minamahal. At ang kanyang banal na presensya, kapag hindi mo nadama, tulog ang iyong pananampalataya, tulog ang iyong paglilingkod. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya sikapin natin, mga minamahal, na maramdaman lagi, mga minamahal, ang kanyang napakatamis na banal na presensya, mga minamahal.
na kahit mga minamahal labag sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang iyong ginawa, mga minamahal, inibig ka pa rin ng Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil alam ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ng kanyang tinawag, marunong magpakumbaba at umiwas at magtiis alang-alang sa pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Kaya sa mga oras na ito, tanungin niyo ang iyong sarili. Mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hallelujah, isipin natin na tinatanong na tayo ng ating dakilang Diyos, if you love me, keep my commandments. Akin na pong pinagkakaloob sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Ang tulad ko dulot ay kahiyan na naman sa iyo. Ako ba'y lalapit pa? Ay raming beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di na dapat, lagi kitang binibigo. Ngunit ika'y nandiyan, nagmamahal, mga sala ko'y limot mo na. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko, na ang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan ay lagi ko na inaasam. Masdan mo ang tulad ko, dulot ay kahihiyan na naman sa iyo. Ako ba'y lalapit pa? Kay raming beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di na dapat, lagi kitang binibigo. Ngunit ika'y nandiyan, nagmamahal, mga sala ko'y limot mo na. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How we long for your stubborn love. Mga minamahal, gaano tayo kamahal ng ating dakilang Diyos. Lagi tayo nagkakasala. Binibigo natin ang ating dakilang Diyos.
Hindi natin nasusunod lahat ng kanyang mga utos. Lagi nating nasasaktan ang ating napakabait na mahal na Panginoon. Subalit ang ating dakilang Diyos hindi nagsasawa sa ating mga minamahal. Hindi nagsasawa tayo mahalin ng ating dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos patuloy na umuunawa sa bawat isa sa atin. Gaano tayo kapalad mga minamahal. Pinili ng Diyos. Minsan nalilihis ng landas, subalit patuloy na ibinabalik sa tamang daan ng ating dakilang Diyos. Minsan tayo nakakalimot sa ating dakilang Diyos dahil sa mga pagpapala na nasa atin. Subalit dahil sa pagmamahal ng ating dakilang Diyos, patuloy siya nagpapaalala sa bawat isa sa atin. Narito ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Naghihintay lamang sa bawat isa atin na buksan natin ang ating mga puso sa Kanya. Buksan natin ang ating puso, mga minamahal. Papasukin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gusto nating maramdaman ang Kanyang matamis at banal na presensya. Tumawag tayo sa oras na ito sa Kanyang banal na pangalan. Naghihintay ang ating dakilang Diyos. Dalawang kamay, hinihintay tayo, mga minamahal. Gusto tayong yakapin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo lamang, mga minamahal. Yung ating mga pagkakasala ang nagiging dahilan, mga minamahal, kung bakit hindi natin maramdaman ang matamis at banal na presensya. Awitan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Ilagay natin sa ating puso ang awitin na ito, mga minamahal. Amen. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can stay. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your sabon love. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na binasaan. Ay lagi ko na inaasam. Muli, mahal na Panginoon, sa mga oras na ito, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Kami iyong linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Pangawakan mo po kaming mainam. Tulungan mo kami na aming maganap, masunod ang iyong banal na kalooban. Saganang amin, hindi po namin kaya, mahal na Panginoon. Patakasin mo kami, patatagin mo po kami sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa aming mga buhay. Tulungan mo po kami na aming itong mapagtagumpayan, mahal na Panginoon. Hallelujah! Mahal na Panginoon, mabag ka sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Kailangan ka namin sa aming mga buhay, mahal na Panginoon. Patuloy mo kaming samahan, huwag mo kaming iwanan, huwag mo kaming pababayaan, mahal na Panginoon. Sa paggalatang dalangin ng aming pugdali, beloved and honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong ating mga kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, parte ng may karamdaman. Dalawang kamay itaas,
problema sa pinansyal. Meron tayong mga loved ones nais nating ilapit sa ating dakilang Diyos. Dalawang kamay itaas po natin. Banggitin po natin isa-isa mga demonyo na kakaramdaman. Palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubusin po lagnat, trangkaso. Hallelujah. Sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, kidney trouble, liver cancer, leukemia, mga panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Demonyo ng karamdaman, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Atin po munang palakpakan mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Para po sa ating po mga minamahal mga bisita, amen, ating mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan, amen. Ang una po ay ang pananampalataya, sampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya'y nag-iisang Diyos, amen. Iniwanan ng kanyang trono sa langit, siya'y nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat, mga ligtas, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Amen? Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin ito muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Yung kaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito po yung kapangyarihan. Maging tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng ating dakilos, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap at magpabautismo sa kanyang pangalan, mga minamahal. Amen? Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pong pinakamamalapang Jesus na po ang magsasagawa sa bagay nito. Kung ating napanood kanina, mga minamahal, ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, mga minamahal. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ay yung bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Ito po yung selyo, tatak ng ating dakilang Diyos na tayo po'y pag-aari niya, mga minamahal. Ito rin po ay ating mararanasan, amen, sa ating po mga minamahal, mga kapatid, amen, mga baguhan, bisita, taga-subaybay, inyo po itong mararanasan kung tayo magpapatuloy sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan, mga minamahal, amen, hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen. At bilang pagsuko, amen, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po ang ating mga mata, sumunod po kayo sa maising panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Narito po malapay noon ang mga kaluluwa na iyong pinagpala, kinahabagan, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo malapay noon. Iligtas mo po sila sa ampunang kanilang mamahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila umalapay noon hanggang sa
sa iyong muling pagbabalik sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder Alvin Reyes, panguna po sa altar call. Magandang hapon po mga minamahal sa atin po mga bisita, sa atin po mga live webcast viewers, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pagkasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, at sa kanilang mahal na anak, Ate Bainsnier, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At ganun din po, hallelujah, sa buong beloved Almeida family at dubling pagrespeto sa ating parents in the Lord, at atin din pong inalala ang kanilang mga ginintoang aral at turo na iniwan ating beloved Honorable Pastor Wilstrada Almeida, at ganoon din po ang ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at higit sa lahat, pagbati, pagluwalhati para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po, hallelujah, sa mga announcement. Ang schedule po ng ating banal na gawain, Miyerkules, tulad kanina, nag-start po tayo 1:00 ng hapon at matatapos po 5:30 ng hapon. At Friday overnight, katumbas po nito mga minamahal, ay 3 days fasting. Mag-start po 9:00 ng gabi ng Biyernes at matatapos po ito 6:00 ng umaga, araw ng Sabado. Sunday General Worship, mag-start po ang ating banal na gawain 9:00 ng umaga at matatapos po 3:00 po ng hapon. At ang address po ng ating banal na gawain, dito po sa 157 Baybay Mamarlaw along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly po panoorin po natin ang ating TV program ng minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin sa PTV Channel 8 mga minamahal, at mapapanood po natin tuwing araw ng Sabado 10:30 ng gabi at matatapos po 12:00 ng madaling araw mga minamahal. Ang nangangaral po dyan ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At huwag po nating kalimutan mga minamahal na idaan sa ating information ang 5 piso, 10 piso para po sa suporta sa ating programa sa radio ang TV program mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour, na marami na po tayong mga hallelujah kapatiran na nasave mga minamahal through radio and TV program mga minamahal. At kindly po tangkilikin po natin mga minamahal ang ating Facebook page dito po sa GMC ISM San Carlos City, Pangasinan mga minamahal. I-review po natin ang ating mga banal na gawain para po, hallelujah, lalo tayong pagpalain, lalo na sa mga, hallelujah, katungkulan, mga minamahal, para po, hallelujah, ma-review po natin, mga minamahal, at maisaayos yung dapat iayos, mga minamahal. At sa mga nais po, magpa-counsel sa beloved sisters, kindly lamang po, lumapit lamang po kayo sa luhuran sa information po ng ating beloved Ate Bains. Handa po kayo nilang paglingkuran, mga minamahal. At sa mga beloved brothers, kindly lamang po, lumapit lamang po kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, at handa rin po kayo nilang paglingkuran, mga minamahal. At maghayo po tayo, mga minamahal, at ipalua po natin yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakakasama. Sabihin natin sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilin na ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Mama Derlene Comon Almeida, na wag lumiban sa gawain ng mahal na Panginoong Hesus. Sikapin natin, mga minamahal, na ihakbang yung ating mga paa tuwing araw ng gawain ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At hallelujah, kung naggiwang-giwang na yung ating pananampalataya, mga minamahal, open po ang ating pastoral house. Pumunta tayo rito at tayo ay makikipag-join sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, o kaya mag-alay tayo ng pag-aayono. At after po ng closing prayer, mga minamahal, mayroon pong lay hands, kaya manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan upang pagdating dito sa harapan, tayo ay pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kung wala na pong karagdagang announcement natin, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Elder June Dumundon
sa closing prayer. Praise the Lord.